Hello po. Kumusta po kayo? Nais ko lang magpasalamat sa mga nanonood po. Mga bagong nanonood. Paki-subscribe na lang po and like. Maraming salamat po para sa ating pangarap. Mga idol, alala niyo yung sabi ko sa inyo, last na pag-upload ko, yung papakita ko yung pinapagawa kong bahay. Saglit lang, may mensahe lang po muna ako. Nag-start ako ng trabaho ko July 11, 2015. Makatulong sa aking mga magulang para masuklian ko po yung kahirapan po nila sa pagpalaki sa amin at pag-alaga. Pumunta ko dito sa Maynila para magtrabaho, para maabot ko yung aking pangarap at saka matulungan ko yung mga magulang ko. At nais ko talagang pangarap makapagpatayo ng simpleng bahay lang po. Yun nga, nag-ipon po ako. Kada buwan po pinapadala ko yung sahod ko sa magulang ko. Iniipon po nila na malayan, na malaki-laki na pala. Yun, simula na po sila patrabaho. Pa 5 years na po ako sa pagdadicer po. Ngayong July 11 po. Oh, wow! Tapos po iipunan ko yung sliding window daw. Nagkahapon tumawag yung mama ko, nagkambas po sila. Nasa 32,000 daw. Kasi 6 na bintana po yun eh. May kasama daw yun yung screen. Comment lang po kayo mga idol kung okay na po yung, kung hindi mahal. Kita ko na, ito na po. Yes!
Hello po, out na po. Pauwi na po, malapit na sa bahay. Time check natin is 5:26 na po. So siya, puputulin ko na to. Bye bye. God bless and more power.